Okay, good morning mga besh. Hindi na fresh eh, makita nyo naman. Pawis na pawis tayo. Ang misis ko, pagigising pa lang. Well, nag-early run kasi ako para lang to test kung kumusta temperature. Medyo mainit. Pero ang maganda dito, ayun ang view mo. Ang ganda, di ba? That's your view. Sabi nila, pinagpakita daw sa'yo yung mayon. Si Magayon. Maganda daw puso mo. So, yun. Nag-test run lang ako. Mamaya, ano na namin, race briefing na. And yes, samahan nyo ako mamaya. Peace, breakfast lang kami. GC on the track, boy. Okay, good morning mga besh. Fresh na ulit tayo, no? Kasi naligo tayo. Yung wife ko. Say hi. Okay, so labas kami ngayon. Punta kami sa Embarcadero para mag-race kit claiming. Tapos afternoon magla-lunch lang sa SM Legazpi. Tapos later, yun na, nilabas ko na yung bike ko. Para naman sa tawag dito. Para doon sa bike, kailangan kasi siyang deposit, parang gano'n. So, check-in, bike, kailangan siya ng bike check-in para bukas, check-in ka na lang doon, swing ka na lang, tapos nandun yung bike mo. So, okay, let's go! Hey, thank you, Manoy. Okay, dito na tayo sa Embarcadero, no? Race kit training lang tayo dito. Hi, morning. So yung race kit training. Okay, thanks. Let's go. Okay, so kumausap lang tayo ng chicks kahit nandiyan yung misis natin. At meron tayo picture taking, oh. Kasi, well, organize mo tayo, mga papi. Papa-sticker na rin tayo at kung meron sila ngayon, no? Para isahan na lang. Halika. So, dito yung event natin. Mamaya. Stick, di ba? So, papakainin kami mamaya. So, ang saya lang, di ba? Enjoy niyo kasama. Mukhang masaya naman dito eh. So, kailangan ko lang hanapin kung saan yung race kit claiming. Alright, wait lang Napalangiti mga tao dito sa video. Sa Legazpi. Yes, yeah, thank you. Ay, salamat. Thank you. Bike sticker, helmet sticker, wheel stop, and body marks. Tsaka ito, wheel stop. Wheel stop para carbo mamaya. Ito, wala nang tanggalan. Wala na. Tsaka yung timing chip ko doon sa may laptop. Yung body marks ko, ngayon din po yun. Okay. Diyan, baka ma-surprise ka. Diyan doon sa loob. May additional na ba? Surprise! May bayad ulit. Salamat! Ito yung venue mamaya ng briefing. Masaya ito mamaya. Exciting lang. Kaya mahal ito. Sakit magmahal, tandaan niya mga kaibigan. GC on the track, boy. Masakit pag iniwan ka ng
So mga besh, no? So, tatry namin kumain sa First Colonial. GC on the track, boy. So, ito titigman namin mamaya. Level 2 lang. Let's go. Excited ka na? Level 2. Mild spice. Okay. Ito mga kaibigan. Colonial SILI ice cream. Oh, may sili talaga sa taas. Please, tignan mo na. Oo, ano yan? Nakaya mo na kagad. Lahat nasa sili. Ano sinasabi? Sarap. Ayaw. Nasa anong tawag dito? Nasa laing. Lasang laing. Oh my gosh, may anghang nga siya na. Ayaw mo na. Nasang laing. Ano naman? May sipa ng anghang after. Pero tolerable. Masarap. Sarap talaga. Nasa laing nga. Sarap. Sige na, peace. Babalik check-in na po kami. Nandiyan na yung tito ko sa labas. Tito mo. Tito mo. Hello. What? So, dadalhin namin yung bike. Ayan, doon sa Embarcadero. Okay, so balik tayo sa pagbablog natin mga besh, no? Dito tayo sa hometown bike shop. Ayan. Yung mga namit tayong bagong friends. Kuya, anong pangalan mo? Lester. Kuya Lester. Naranasan mo na bang umibig, Kuya Lester? Okay mga besh, nandito tayo kasama ang idol natin, ang tirador ng Timberland. So, ayan, Stans Multisport represent. Nabati ko pala yung mga katim namin mahilig sa bike. So sa bike lang ba mahilig? Din talaga, connection. Diba rin naman talaga, oh. Medyo may kamahalan po yung bike niya ngayon, no? Ayos na. Salamat. So pag pupunta kayo dito sa Bicol, punta lang kayo sa hometown, hanapin si Kuya Lester. Sanay sa pag-ibig yan. Ganda naman. Hello mga besh, fresh na fresh, no? Dito na kami ngayon sa Embarcadero, kasama ang idol ko. Pang malakasan. So, mag-bike check-in kami, konting picture-picture, pakain ni Mayor, meet and greet kay Mayor. Siyempre, dito natin yan, kaya kailangan natin magpalakas. Uy, pabanda pa! Talaga nga naman, masaya tong event na to. Okay, so good afternoon mga besh, no? Init lang ho. Woo! Ebriega. Ernest Roman, yes. Okay, balik tayo sa pagbablog natin walang kwenta, no? Magbabike check-in na tayo. Tapos na, picture taking na. Kaya si Idol Alza na lang hinihintay natin. Init. Grabe. Mag-hi naman kayo sa vlog ko. Ayan, yung mga magigiting nating mga volunteers and members ng MAYON Triathlon. Basta. Bakit ko ng bike talaga?
Yung mga namimita tayong mga friends dito. Hi ka naman sa vlog ko. Ay. Yeah, diba? Uy, swerte. Medyo malapit tayo sa exit ng transition. So yung mga fans namin tomorrow, dyan kayo sa mga bilihan ng buko, dyan tatambay. Nagpas na po si Aljon. 136. Tada! Ayos. So, good luck. Galing ang bukas. Sana walang mechanical problem. Pagdasal nyo na lang po. Thank you. Peace out. Balik ang paborito nyo, walang kwenta mag-vlog, no? Fresh pa rin naman tayo. So, dyan tayo lalangoy tomorrow. Tapos yung view natin, yung mayon. Ayan ba naman? Saan ganda naman talaga. Exciting. Ano masasabi mo, Papi Aljon? Excited ka naman. So, unang langoy. First open water to. So, Wala po yung araw-araw ko sa Timberland. oh, wala ko yung araw-araw. Wala ko pong bahay sa Timberland. Oo, bahala na. Makikitrahan ko na lang ako kahit bawal. Abot tanaw naman natin. Oo. Basta natatalaw ng mata, kayang languin. Wish us all the best. Pray for us na sana walang mangyaring aksidente o kahit ano. So peace. Kung nakita ko si Idol Coach Monching, tatawagin lang. Coach Monching. Coach! Ako yung nag-message kung pwede magpa-picture kaso may bayad. Picture na lang, Coach Monching. Diba? Good luck sa inyo ha. Salamat, Coach. Kita tayo. Yan. Wala na eh. Natanggal na yan. Picture tayo, Coach. Registration and also the Okay, thank you, Coach. I went to the finish line area, I went to the swim start area, and you guys are gonna have fun tomorrow for sure. Because I did check, there will be beers once you cross that finish line. Ebrega, this is Mayor Rosal ng Legazpi. I always welcome you to come. Just visit me. Bibili ka ng card. Ay, sige po, sige po. Punta kayo ng Legazpi, nandiyan ako palagi City Hall. Maganda ng Legazpi ngayon. Yes, Diba? mga mo eh. Excited ako for tomorrow. Oh, ganda. Ay, just mo pala. Nakalimutan ko. Okay, carbo loading time. Our guidance care of Dr. Alex Salian, Natakbo rin siya eh. Barangay Pulo, Kain na yan. Comunican, the Philippine Coast